Paano ka pa makakasingit niyan, no? Tino, nino, nino, nino. Itong ating motor, mabilis na mabilis ito guys, 141 to 143 horsepower, sabi ng Kawasaki, no? Pero grabe, ang laki, parang kalabaw. Grabe, no? Ito na ang Christmas feels, hindi lang sa panahon kundi pati sa may bato pa dun sa gitna. Napakadelikado nun. Yo, what's up mga katodo? Welcome back to another video, no? And it's officially Christmas season. And samahan nyo ako at ating tignan, no? Kung ano ang kaganapan sa daan ngayong Christmas season, ha? And isi-share ko rin sa inyo ang mga struggles ng isang motorista na nakatira sa South, no? Papakita ko sa inyo kung gaano ka masalimuot ang bakbakang sinasagupa, no, ng mga taga South. Salukuyan natin ngayong binabaybay ang Star Toll galing Batangas, eto papuntang Santo Tomas. Dito magsa-start ang ating kalbaryo mga katodo. Ngayong Christmas season, no, talagang ramdam natin hindi lang ang klima, kasi tingnan nyo naman yung panahon natin guys, ang dilim na naman. And sa ngayon papasok pa lang tayo, time check 4:49 ng hapon. And tingnan nyo naman ang ating panahon, no. So malamang sa malamang baka ulanin tayo, wag naman po sana, kasi nga papasok pa lang tayo. Last Thursday, no, pumasok tayo ng hapon, naulanan tayo. So 8 hours tayong basa ang ating pantalon na nasa opisina. Wala, ganun talaga. Ganun talaga ang challenges, ang hamon ng isang motorcycle rider. Na timingan pa na inuwi ko yung mga gamit ko, kasi nag-iimbak ako ng gamit sa opisina para sa mga ganong senaryo na bigla-bigla na lang nauulanan and mahirap dito sa expressway. Ang hirap nung bigla ka na lang swerve para huminto. So hindi siya basta-basta. So kahit na huminto naman tayo, pero ayun nga, sobrang lakas na ng buhos ng ulan, so wala na rin tayong nagawa, no? Timing na inuwi ko yung mga gamit kasi matagal siyang naimbak sa opisina, ayun pa yung panahon na naulanan din talaga tayo. Nung chinek natin ang Google Maps kanina mga katodo, nasa around 1 hour and 53 minutes ang ating biyahe, no? Yun ay kung nakakotse tayo. Pero alam nyo naman ang convenience ng pagmumotor, kagaya nito, medyo nakakasingit-singit tayo ng onte. Ang problema dito sa may South, ay may bagong daan, dito tayo. Yung part na to, kasi malubak to dito na side guys, napipilitang mag-slow down ng mga tao, no? To a point na ganyan na ang senaryo, napaka traffic na, build up na. Kasi ang titindi ng lubak, pag nalubak ka, swerte ka pag hindi, walang masira sa'yo. Ganun katindi ang mga lubak dito. So ayan, yung build up na yan, hindi naman necessarily, or most of the time, hindi naman dahil sa may mga disgrasya. Yung build up na yan ay dahil sa lubak dito sa may Star Toll. Ayan, so isa pa tong challenge, may bottleneck. Pag ganito ang senaryo, mas lalong maiipit ang other side, no? Kasi mag-merge tayo papunta dyan sa gilid. Dito pa lang, isang malaking challenge na para sa atin. Alam mo naman yan. Ay, wag ka muna umandar please. Wag tayo dyan kasi baka biglang umandar, mayayari tayo. Dati hindi naman ito ganito, hindi siya ganito kalala noon. Ewan ko ba pagdating ng mga bandang late November,
And considering din nga na nag-uulan, naging matindi ang sitwasyon ng kalsada, no? To a point na yun na nga, nagkanda, sira-sira na. So kung nakakotse tayo, imaginein mo, ang layo pa natin sa katotohanan. At least ito, medyo may mga singit-singit moments tayong pwedeng gawin. Ayan, subukan natin dito. Pwede pero dipindi. Mabuhangin pero sige na lang. Grabe, no? The struggle is real, guys. The struggle is real. Delikado ng ginagawa natin kasi sa gulong natin, di natin alam, andyan yung mga debris, no? Grabe, guys. Wala, paano ka pa makakasingit niyan, no? Thank you. Ang bait. Nino, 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 nino. Itong ating motor, mabilis na mabilis ito, guys. 141 to 143 horsepower, sabi ng Kawasaki, no? Pero grabe, ang laki, parang kalabaw. So matatalo ka talaga sa traffic kasi ang lapad ng wingspan niya. And then dagdag mo pa yung mirrors niya, dagdag mo pa yung bigat niya. So hindi basta-basta talaga. Ayan, oh, kita nyo ba yan, guys? Magkatindi ng lubak. Hindi kaya ng mga sedan ito eh. Dito na part, oh. Kaya may build up talaga. Kasi may mga biglang magsuswerve na lang. Tingnan nyo naman yung lubak doon, diba? May mga lumilipat na lang na mga sasakyan. Ano yun? Level 1 pa lang yun. Meron pa tong boss fight dyan sa may Alabang. Dito, isang malaking rason dito yung klima. Kasi tingnan nyo, oh, yan mo naman yung lalim ng lubak na yan, guys, oh. So naiintindihan ko yung mga sedan, no, na talagang kailangan nilang lumipat ng lane. Tingnan mo naman yan, oh. Oh, diba? 4:49 to 5:03. Nakamotor pa tayo, partida, no? Ilang minuto yon? Nasa around 15 minutes. Sabihin na lang natin around 15 minutes, no? Na-build up. Paano pa kung nakakotse? Diba, mga katodo? Paano pa yon? Ayun na, guys, no? So MCX na tayo. Ito yung MCX N3. Ayan yung MCX. So ito yung Alabang struggles. Pero ngayon mukhang promising on a Monday, no? Bagamat maunti yung mga truck na kasama natin, pero let's see. Pero as of this moment, 5:20 ng hapon, mukhang maluwang. So let's just see pagdating doon mismo sa paakyat ng Alabang. Di ba may parang paganon dyan na banda? Pero minsan, guys, doon pa sa may San Pedro, build up na yan dyan. So maswerte tayo at ngayong araw na to walang build up. Kumbaga, yun yung regular programming, no? Bago pa magpasko, yung build up ng traffic ay dyan mismo sa may Alabang entry pa northbound, no? Dito naman maraming mga nagre-reklamo kasi may ibang nalilito, no? Yung mga galing na nandito sa inner lane, biglang magsuswerve papasok dyan sa may Skyway entry. So medyo maraming mga naging issues dito. And alam mo yun, takaw disgrasya yung gano'n na bigla ka na lang magsiswerve. Biruin mo ilang lanes yan, 4 na lanes. O mag-ingat po tayo, no? Lalo na kapag kaganyan, yung tipong iwas tayo sa abala at iwas din na tayo ang makaabala. Tingnan nyo, guys, oh, medyo promising yun, ah. Ayun, oh, walang traffic. Anong meron, mga katodo? Walang traffic. Eto dito, regular to dito na nagta-traffic. Etong paangat na to kasi nagnanarrow kasi ang ano dyan, yung daan dito, nagnanarrow siya from 4 lanes magiging 3 lanes. Tapos may entry pa galing sa Alabang. So ngayon, as of this moment, wala, oh. Oh, medyo maluwang, guys. Tingnan mo naman. Ito yung sinasabi ko, from 4 lanes magiging 3 lanes na lang yan.
Ayan o, tapos entry ito ng Alabang. Ito yung struggle sa boss fight ng mga taga South. Papasok ng Maynila, papasok ng C5, no? Pero as of this moment, nakakatuwa, walang traffic, no? Thank you po. Thank you. Wow! Sobrang himala to, guys. May himala ba? Paalabang to Bigutan. Woo! Ayan o, sukat na tayo, guys. Just like that. Kung ganito lang kaganda ang traffic flow, no, pa northbound dito sa may bandang Alabang to Bikutan, eh talagang mabilis lang ang biyahe. Ayan na, ito na, start na dito sa exit ng sukat. Ang nangyayari kasi, kagaya nito, oh, 'di ba? Ayan lang yung isa lang yung entry, eh. Biglang may mga yun yung mahirap, eh. Yun yung nagko-cause ng traffic. So diyan nagkaka-build up. Same scenario din yan dito sa may Bikutan. Ganoon din. So may linya naman at may indicator naman yan dyan na kapag pabigutan ka, eh nandito ka dapat sa far outer lane. Dito sa may bandang kanan, baybayin nyo na. To be honest, no, yung iba talaga nagtitiis pumila dyan para makapasok. Tapos unfair yun para sa kanila. So sana mabago natin yung ganong mindset. Pero ayun nga, nakasanayan na. Eto, oh, so build up na dito at this early. Malamang ganun at ganun pa rin ang senaryo niyan. Ganun at ganun pa rin ang issue niyan. Biruin mo on a regular day, from Alabang to Bikutan could take 45 minutes to an hour. Just because of that, no? Honda na. Natutuwa ako pagka ganyang Honda na kasi medyo malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Pag nata-traffic ako dito, nadala ko sedan. Natutuwa ako pag nakikita ko yung Honda dealership na yan. Apart from nakakasilip tayo sa mga motor, sa mga big bike, eh ibig sabihin nun, malapit-lapit na ang Bikutan exit. And malapit-lapit na matapos ang ating sakripisyo, no? Tapos itong mga billboard ng hotdog, eh palatandaan yan na malapit na matapos itong kalbaryo ng traffic dito sa may Alabang to Bikutan. Ayan, Walter Mart na. So pag Walter Mart na, siguro mga nasa 300 meters na lang, exit na to ng Bikutan. Makaiwas-iwas na tayo. Ang poproblemahin naman natin ang final stage ng bato. Diyan sa may C5. Ayan o, may solid lane naman dyan na, alam mo yan, papasok ka ng Bikutan. Nagiging struggle nga gawa ng yung mga biglang magkakat na papasok dito sa may unahan. Yun ang nagiging issues. Tapos syempre itong mga truck na nandito, mapipilitan silang kumaliwa gawa ng hindi naman sila makakadiretso. Ayan o, kagaya nung bus na yun, guys. Nakikita niyo ba yung bus na yun? So kakaliwa siya para makaiwas siya kasi matraffic talaga diyan sa may Bikutan exit. And imposibleng makasingit or makapasok yung mga ibang sasakyan. Ayan o. Sige, pasok. Ayan, so yung kakanan, kinain na nila yung linya. At mukhang kakaulan lang dito sa may C5, Taguig. Sana naman wala na. Yikes, tingnan mo naman yan. Tignan mo naman yan mga katodo. So that's another. Woo! Grabe, no? Ito na ang Christmas feels, hindi lang sa panahon kundi pati sa trapiko ng Metro Manila ng South. Mabuhay sa ating mga nagta-travel at babiyahe araw-araw, no? Papasok. Hindi ko na kayo idadamay pa sa traffic dito sa may C5 kasi mukhang matindi talaga ito, guys. So ang gagawin natin ngayon ay magbabayani road tayo. Mabuhay kayong lahat, no? Sa pagsama sa akin sa traffic.
Sasagupahin ko muna itong matinding traffic dito sa may C5. Thank you so much sa pagsama ninyo sa akin today mga katodo, sa pagdamay sa akin sa aking mga traffic moments. And of course, magkita-kita tayo sa susunod na video. Huwag kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At i-ring nyo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga videos. Mag-ingat tayo sa lahat ng biyahe natin sa araw-araw. At lagi nating tatandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagin natin, kilusan natin, at itodo pa natin. Merry Christmas. Bang. MDL next vlog.